Hinikayat ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang publiko na magsumbong o mag-report sa otoridad kung may makitang mga campaign posters na nakapako o nakadikit sa mga puno sa naganap na pantungtungan tayo ng PIA Pangasinan. Inihayag ni DENR Penro Officer Raymond Rivera ang masamang epekto nito sa mga puno, gaya na lamang ng mabagal na pag-recover kung nasugatan ng mga ito, maging ang posibleng panganib na dala ng mga peste. Maaring mag-report ang mga residente kung makakita ng mga kaugnay na insidente sa tanggapan ng mga sumusunod. DENR Provincial Office at DENR Central Pangasinan na matatagpuan sa Dagupan City, DENR Eastern Pangasinan sa Urdaneta City at DENR Western Pangasinan sa Alaminos City. May karampatang parusa ang sinumang mapatunayang lumalabag dito. Samantala, binigyang diin ng DENR Pangasinan ang nararapat na pagprotekta sa mga puno at kalikasan, lalong-lalo na ngayong panahon ng pangangampanya para sa mga political aspirants ngayong halalan 2025. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.